Alright mga boss, ano lang tayo, take two. May batang makulit eh. Ako Pinalabas ko, kaya lang ayaw niya. Ayaw mo sa labas. Ayaw. Bakit? Gusto ng... Hi mga boss. Ay, mga boss na. Three boss. Anong take two. Take two. Oo, kita din na present na tatay. Oo, pwede na present ni tatay. So, I have a present from Shopee. Yay! Salamat, Shopee! Salamat, Shopee. Alright, mga boss. Award mo ang boss. Huwag mo na ulitin sinasabi ni tatay. Ayan, dahil nga medyo nabibigatan tayo dun sa ating... And no, it's your present. Quiet. You have to stay quiet. Okay, take 3 mga boss. Take 3, alright? Take three na. So, huwag nyo naintindihin yung batang makulit. Alright, okay. So, quiet. So, ito na nga mga boss, dahil nabigatan tayo dun sa ating reel na binili nakaraan. Shimano Nasci yan, i-unbox lang natin to. Tapos, ganun pa rin, first impression. Saka natin sana maisingit natin yung field test. Tapos yung ating Shimano na braid line ni 30LB dahil nga hindi rin nagkasya dun sa pen body na 6,000 series. Ang daming sobra. Ang haba nung ang kapal pa eh. Talagang hindi kasya. So sana magkasya sana magkasya ito dito. So 5,000 tapos 300 meters na 30LB. Alright. Ay, ang tigas. Hindi kaya. Kaya yan ni tatay kasi I'm strong. Wow, you're strong. You! Go, Daddy! Go, Tatay! Nakinitaran. I want to help with you. Sige, ang tatay na. Sige, sit down lang. Wow, you're so strong. Yes, I'm strong. Kuya Ethan! Ang taas. Na-scam na naman tayo. Sabihin ko kay Ethan. Dumating yung order ko. Ba't itong dumating? Yan! Yan. Ayan! Yeah. Oh, man. I can help you. Yeah, you can help me. Thank you, kuya. Yeah. Thank you. Alright, you can open it. I can open it. Yun! Oh! Ayan na kagad. Binuksan ko na kagad para sa inyo. Wala nang surprise. Shimano Nasci 5000 XG. Yay! Wow. It's my present. What's that na? That's a fishing reel. Ito, So, yan yung kanyang box. ito Shimano na Nasci ako. 5000 XG. Yan sa side niya. Is yung specs niya. Gear ratio mga boss, 6.2:1. Drag capacity niya, ayun o, 11 kg. 11 kilos. Oh, pwede ng pangmamaw ito. So yung kanyang bigat niya is 305 grams. So mas magaan siya. Talagang maganda sa mga shore casting. Tapos yung kanyang bearing, 5+1 ball bearing. Okay, let's open it. Yeah. Bang. Ooh. Okay, mga boss, ito yung ating it's ganun pa my rin, fishing meron reel. tayong customer's copy ng It's my fishing reel. warranty. Yan, Shimano Limited It's my Warranty. fishing reel. Tapos, user's manual. Tapos, favorite nilang freebie sa akin tong Pioneer hook na to. Tapos, ayan, extra washer pa rin. Tapos ito yung unit, okay? Balik lang natin yung freebie na hook, manual, and yung customer's warranty. Ayan. Okay, let's open mga bossing. Ayan. Well, Wow. it's 20.5. I want to try it. Yun. Oy, ang ganda. Oh! Kuya Ethan. I want to try the So tie. yan, 5,000 siya. Pero ang lang, ang liit. Yan, 5,000 series mga boss. Tapos, 305 grams ang liit lang. Sakto lang talaga to. Pang short casting. Try it. Tapos, ayun, naka-power knob na siya. Uy, yun, mga boss, ang smooth, ang ganda. Yung makulit na bata eh. Ako mabait sa bata. Ako mabait na bata. So yan, ang gaan niya mga boss. Ayun, ang gaan niya. Try nating tanggalin yung spool. Saka yun nga, maganda siya kasi naka-power knob na ako. Ew, sarap hawakan niya ito. Kaya nga lang, hindi ko sure kung kakasya yung 300 meters. So, tingnan lang natin yung kanyang spool. Yeah, yun. Ito parang may lock siya rito. Para siguro sa para hindi masyadong pasukin ng ng tubig. So yun lang mga boss. Ano lang talaga yun, quick unboxing.
nataglan lang tayo kasi may batang makulit. Tapos ito nga ilalagay natin, Shimano na ano, na 30 LB, 300 meters. Sana magkasya dito. 0.23 mm. Ito siya. Ayusin ko lang, tapos ilalagay ko na to. Sana magkasya yung 300 meters, pero feeling ko parang hindi rin kakasya. Ang liit lang talaga, oh. 5,000 series na to. Parang yung 4,000 series ko lang na ano, na Sidona, ano. Pero mas maganda, nagkaganda na ako sa kulay nito kaysa sa Sidona. Saka ako, naka-power knob na siya, di ba? Yan, oh. Yung kanyang drag, ano, adjuster. Ganda. Ano, di ba? So, yan yung mga boss. And yun lang. At, kita-kits sa ating pag-spot. Fish on!